panalangin para sa problema. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Pinupuri ka po namin, Panginoon, sa lahat ng mga pagpapala niyo sa amin. Sa inyong kapatawaran na patuloy na ginagawad sa amin, maraming salamat po, aming Panginoon. Muli sa pagkakataong ito ay lumalapit kami sa inyo, kayo po ay nakakaalam ng nilalaman ng aming mga puso at nakakabatid sa aming mga pangangailangan. Patuloy po kaming lumalapit at nakikipag-usap sa inyo at kami po ay sana'y pagpalain. Kung kami man po ay nakakaranas ng mga suliranin, lalo na sa pinansyal na aspeto ng aming buhay, ay patuloy ang paninikluhod namin sa inyo. Maawain namin Diyos na kami po ay iyong tulungan. Sa inyo lamang po kami nagtitiwala, Panginoon. Alam po namin na kayo ay napakabuti at pinakikinggan nyo kami, kaming mga anak nyo na taos-pusong lumalapit sa inyo. Ipag-ubaya po namin sana lahat sa inyo ang aming buhay sa pinakamatamis na pangalan ni Kristo, aming Panginoon. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At kayo po ay basbasan ng Diyos makapangyarihan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.